Cinco. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. See you anymore. Don't wanna be the one to play your big me down. All they need is you for every day. You say one thing, don't get apart. You get thankful every day for Ready to enjoy more Chicken Joyce moments? Nagkaya sa mga screw. Lamay ba? Man. Duh, kumbak ko. Gede. Lulu. Go away. Lulu. Away. Away. Ikaw ba, ha? Mama. Away, B? Hmm? Yung helmet. Maot. Maot helmet ni mo, oy. Maot helmet ni mo, oy. Maot. Maot helmet ni mo, oy. Maot helmet ni mo, oy. Maot helmet ni mo, oy. Maot. Papa, boy, ambil na. Hold ni Papa. Gray. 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 Away. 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 Away, Gray. Meron bunta.
tag ron sa ano tay magbuhat ano ay online ako ron daw yung stock na mong dalan karon maakit mo ang gianan gahitak ang mga gianan diri maakit mong motor di kuli gahitak ang gianan Lu, tumbo. Come here, get away. Ngi maot mo na, dili mo under. Ngi maot mo na, dili mo na mo under oy. Not working. No, it's not working. Not working. It's not working oy. It's not working. Not working. Lu. Here. You got me doing it. Kadi ni magluto din ni og kuan. Kanang kagan munggus. Mula na ko na itong kuan. Kaniya pa ni udto. Dahil nagpainit ra ko og mantika. Kay para magisa ko ano ahos o bumbay nga akong gitadtad giniha. Kaya naikuan or cubes. So, kaya marag minit naman niyang itong ipabukalan ay pagipainit nga kuan. So, ito na ang batang oil para maggisa. So, ikaw lang gamay ng mga oil ani. Iguro magisa og kuan. Magisa og ahos sa kuan. Kini ahos og kuan ba kini? Kini ahos og bumbay nga gitadtad. Kay mahimpos pa itong nilutoan ang niron. Ayaw ko ng budang munggos. Ayaw siya mapudpud. So, marang mainit na itong gipainit ng tiko. Marang ilunod ang ilunod kining doha. Kining ahos. Ay nabilang itong tilapon. Okay na yan. Hindi akong gilutuan. Break ko sa kuan ba? Paluto sa manggis. Naluto ang manggis. Okay rin. Mahin ko sa tumilutuan na meron. Mahin ko sa tumiluto karon. Gama eh. Dayon, si sunod. Hindi ka na kung kuhaan, munggos. Sunod naman.
buto na akong munggos. Baka na kung ginuwat ka. Ito ba? Kailangan ko isubak. Pero butahan na ito tubig. Hindi ang tama. Siguro sa igo ang siguro. Hindi ko nakatala ito mabukal. Kaya ilus butani ang Mark cubes ang maluto. So, diara naman ang tubig. So, ito ng takluban. Wala ito na ito nga mabukal. Wala ito na ito mabukal eh. Dungag din. Ang gipalit yung more cubes. Maluto na siya. Maluto na ako ang bukal. Oh, may bukal na ang gibabukal na ito ang munggos. Ito na idungag ang more cubes. Ay. Bukal na ang munggos ng atong giluto. Idungag ang more cubes. So siya, wala ito lang yung malana eh. Wala na, ito wala na yung guro to. Baka ang puning munggos kaya wala na yung mga sa adlo kung hinumong ting munggosan humukang midaan. Huwag maugan ni Ogwan ba? Tubig, dungagan natin sa sabaw. Maugan ni siya. So, dungagan lang ako gamay nga tubig. Gamay lang. Oops. Ayan, nalatan lang ako. Hindi, kimutan pa yung asin. Dabot ang asin. Rock salt ni. So, dungagan na ito kay tapang siya. Dayo, naibutang is bitchin gamay. Gamay right. Okay, kasagara pumunta mo tag-asin ko. Bitchin ko ibutang. Tapos kailangan mo bitchin goro. Ayun. Luto lang na mo nga maluto ni. Luto lang na mo nga maluto ni munggos. Kung magbukaan ni okay na ni. Mani hapon ni kigigutom na ni. Huwag, may bukal na ang pinabukalang munggos. Mukha na siya. Palungo na niya, ganiya rin. Palungo na natin. Ayan, napalong na ang pabukalan. So, may hapon na ito. Kaya luto na ako ng luto ng munggos. Wait, kalas kikat kurinti. Ilak. Hilak na. Hello, kalau ko wala kalit ko ba igot to. Anak ko nakso. Here, good job. Mikis ko, mikis. Antang may gikis. Ya, besar bedra. Nah, what kind of animal is this? It's an elephant. Okay, let's ride. Here we go. Whoa,
magmotor eh. Ako kayo. Kuha na mo ang piso na mga gi-order ay i-order gahapon. Next month hapit na ang my birthday. Ito ko maabot. Siya ko ana na mi gradet. Ayun, may piso. Sila ay. Harpit. Uy, nubre mo Harpit piso. niyo. Ano piso? Harpit nila doon. Lari chiba. Richie. Ada at bang puso. Kanya pa ang sa oras ah. Mga 10 or 15 depende. Sa oras sa mga sige. Sige. Yun yung mga alsing ko na. Sige, bike lang yan niya. Balik lang yung cable at ay piso. Hapon pa daw. Mga 5 p.m. Balik may piso kay after 1 month or 2 months pwede naman malitsyon daw. More than 1 kilo na siguro ang kada isa. Then plano sa mag birthday maglitsyon manok sila o saan baka mga pulo dagan na pulo kabuok o 15 butang tagtag 1 kilo kapin kada usa, so mga more than 10 kilos na litsyon nun. Baka ko yung hapon. Mapadulong? Mataron? Ha? Balik mo niya, mo palit ang pisa. May pisa. Mahit na mahit, may pisa. Views ako. Ang formal, di ka tayo lang. Wala dyan eh? Wala? Ay, sa GIOP na may palito. Wala na may wala may nakakita ang sa paliton. Let's go.
ka na, Gray. Lilig, matusok ka. Matusok ka na. Matusok ka na. No! Para papa! Para papa! Matusok ka na. Ano naman ay pasag niya? Oy, ano nakuha? Mana mana, oy, ginawa ko lang paduyan ako diri, maputol na dito na. Oo, kulang na ako dito tayo. Layo. Nasaan yung connection nila? Sani? Dala ko to. Dala. Matusok ka na. Kuha ka ng tali na spray. Si mixing. Matusok ka na. Kuha na. Kuha ka. Ayan na, may. Ayun, kakupal, no? Anak, yung mga. Uy! Niwak mo. Niwak mo. Lo. Ano ka diyo? Lo. Ano ka diyo? Last na lang. Lo. Ha? Unso? Unso? Unso ka diyo? Inani to inyo ta hindi post. Balik mo na. Unso ka diyo? Huy! Unso ka diyo? Kuan man ako dali ra mo sila kabog dino. Dali ra man sila kabog. Rego. Yeah, may cake ka. What's this? Oh, coffee. Open black coffee naman. Oh, very hot. Sabi. At kaya rin siya yung coffee. Pero magkakita sa nga soda ni. Wala day. Sige mo day. Ati kayo. Huwag mo kabasan yun, no? Someone else, wherever you go, no one always knows.
Lipik yung bata sa bula. Balik niya siya. Do. Is. Mm. Gamit ko ni mo. Kita na yan sa ko. Big kayo! Abot. Sweet corn. Sweet corn. Tapi sweet corn. Siguro to sa una sa aning Rodin. Mulai. Labas? Oh, kumunggera. Asking ko Kasi sama kay Ikaw mo pa-music? Yaw, hindi ko. Ikaw. ang bugas baliya sa luong balilo kanang mga kita luson. Ano ba eh? Eh, dagat sa bulan ni Kulo may kabukbangag. Kulo kabukbangag. Takbo. Isa ra din na gamay isa. Kulo gamay ka lang isa naman. Kapag dapat ala, di ba na kayo na? Dala. Oh, yun na sa kwano na. Ano sa niya man giyabong. Hindi na mo siya pagamiton kay iyabong na yaman. Di siya kamang hindi ka na kayo pamayabutan na hindi sayang kayo. Sao sa yun sa ito na. Dawit mo! Hindi ako. Sabi mo likod. Iba niyo ba? Ala. Kung may bawas, Babos. Ano ba sa la. Dala. Ala. Hindi ba maras saya na? Wala rin ano ka daw nagaway yan. Hindi ginig sa mo. Ay, gini sa lang yung switch dire na. Idwin ba? Kaya boy. Kuya na biyo. Ha? Ha? Ano ba?
Ano ang susunod? Bubbles, bubbles, la. Wala pa siya kapal napalitan ni Nani. Ay siya, ikri ganahan na nani. Siya man nani namili. Dito? Oh. Pag ako nani mamili. Nakita mo mana og dito na. Ala. Lumba, lumba, bubbles. Ala. Wow. Wow, wow, wow. La, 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 la. Sakit lang papakig lang ang iyo. Bulog yun. Ayun, ito, one. Wala ka, boss? Hindi ka ako tinanggal ito wad. Ala, ala. Ha? Gusto, wala na kang Yan na, di ba? Ay, lagi. Madali na yung pinabuhi, oh. Sige pa sa food, unsa naman siya. Uy, di naman siya mo. Ay basahin na naman na yun siya kay dagan siya kay ano ko. Wala ba yan? Oh, yummy day. Kanta ko bilang yung mga manok. Nali picture lo. Ayaw na, Romy. Nagyaya dayan, piling ko. Nobody told me you've been dying, but didn't want to find nobody that you fell out of love and you free. You'd be the one to break it up, so you have to make excuses to be set up with. Sige na lagi. Ingay. They say your love was true, but it's not like I'm alive. You, I love you one last Sayang no? and goodbye. Mama na po. Ay, nakuratan sa stinga. Uy, uy, nakuratan ko na. Nascared si Zay. Mama na po. Mama na. Nado ka? Later na po ka. Ah, sabi mo din yung mga
Andre, uy. Patagin, kita ba 1? Dali mag Basta rider, no time for hunger. Kaya lagi may Skyflex. May sarap na classic itong linamnam. Ay, mama. Scrolling through my cell phone for the 20th time today. Reading the text just that begin, though memorize it anyway. Was an afternoon in December. Gutom, Robin? Sige, gutom ka? Sige, gutom. Bago lang mo ni Scotty. Bago mo ni. Sige ko. Nainom naman kayo nila eh. Baso daw, baso. Basa, hindi na basa sa Lina. Nalay, magalit
swear that I